Welcome to my channel. Enjoy watching. Kung itang pagpipili, araw-araw, inaapa ng moral choices, wala o too, o kaya marahay si marao. So ikaw po yung inapo ng consequence. Araw naman ang consequence kan katanusang karahayan. Ibo, maukmayan pag nag-ibo ka ng marahayan. Ang karatan may consequence. Ano ang consequence? Kamunduan po pag kapulisawan. So, ikaw kitang pagpipili as in may epekto permi. Okay, yung Ebanghelyo, pagkakaroon mo sa tuya, na napakalaga ng pag-iingat na sa tuyang kamugtakan sa kalan. Sabi ni kung ang sa imong kamot, magiging dahilan ng pagkasama. Kung sabi yun, putula, putulon. Kung sa iyong bitis, iputulon. Ang mata, bulwaton. Mas maray pa makalam sa buhay na payong bitis, ulang bitis, payong mata. Yun. Isa, igwa, tayo ka mga abot sa langit, mapaing, impyerno. So mga ito, impyerno, anong impyerno? Lugar ng kapadusahan. Isa nag-ibog kang impyerno. Isa pa nag-ibog kang impyerno. Isa nag-ibog kang impyerno. Ha? Mabalik kita ng kaligid na doktrina. Ang Diyos marahayon. Ang Diyos mamumuton. Ang Diyos na ginikanin ni maraot. Ang impyerno, ano? Marahay o maraot? O, maghalit ba yan kay Lord? Ang impyerno ay hali sa Diyos. Ang impyerno bako siyang lalang kan Diyos. Bako siyang halit sa iya. Kundi, ang impyerno, epekto kang pagpili ng tao. Ang impyerno pala, ibo ng tao na sa iyang pagpili. Pero malangin ito, ano ta, nabaong ka sa utang, yan ang parang ka luho. O isa yung dahilan, tao. Kung nagparakakan ka ng sobra, tapos nagkahilang ka, isa yung papasulon mo. Ha? Masabi ka, Lord, tinawag mo nagulong ka kanon. Isa yung magasalan, dahil abuso kang grasya kang Diyos. Kaya ang kadang-kadang nakamunduan na pag-abuso kang grasya kang Diyos. Kaya ang impyerno, pag-abuso ka sa buhay, katalingkasan, abuse of freedom. Kaya po yan, may consequence. So, putulot kung ano man na nagdudulot ni kamunduan, pagkakasama. Unang itis, putula. Ang kamot, putula. Ano yung sabihin ng putol? Drastic po baga, ano magsabing cut? It intense pain. Mahulog po baga pagputol. Diba? Ibig sabihin, within intimate relationship, which is sinful. O kaya habitual sin. Ugali na nag-i-enjoy ka, pero ang iba pala dahil. Diba? Kasa na, nag-i-enjoy ka, pero ito pala nakakaraot. No? Akala mo, ang sin kaya, minsan sa iba, comfortable sin ka. Hindi na po na may benefits. Kaya iba, example na lang, may napanahon, yung mga vlogger. Sige silang pangraot, magpa-vlog, mag-create ng fake news. Just to gain popularity, may mga
likes, subscription. Maski ang mga ginigibo fake na subscription. Iba naman, pati mo ng iskandalo, maski nakakasupok, para lang may nagkaka-convert ito sa inyong subscription into money. Pero ini, mauma ba yan? Dahil may consequence siya sa ginigibo. Sabi nga ni, ang kapanusahan sa ulo na rin nakagadan. Kalayo na rin napapaho. Ibig sabihin ng impyerno. Kasi pagkatugang, napakalagaan ang pag-ataman ka sa dunya. Interior life. Dahil bali, dahil maging sikat, importante ang kumugtakan na sa buhay ng tao. O ikaw mga nagiging sikat, mayaman, dahil yung mga investigasyon mo yan, quadcom. Grabe po ba? Corruption, krimen, karadanan. Effect kang sin. Naging popular ka, naging powerful ka, naging mayaman ka. But now, ang epekto ka sa iyong ginipo, kahabulong ka. Ay kapapauntukon. Kaso, gunahapon pang kaso. Kapulisawan, gulungan, kasusuklan. Yung pong effect ng sin. Pero before kaya, ang kasalan, masiram, nakakaugma, kapangyarihan, di ba? Nakaka-addict. Pero pag pukawan na, yun na po yan. Kapulisawan. The consequence of sin. Pero ang karahayan, katanusan, ang consequence, kalayaan. Kaya itong mga tanong sabing totoo sa buhay, malaya. Kaya nila pag naghihiring po baga, yung quadcom na yun. Halata man na nagpuputik. Na nagpuputik, di nakasimbang. Na nagpuputik, di nakasimbang. Ito na rin sa? Na nagpuputik, inconsistent. Ang nagpuputik, pero ang nagsabi totoo, hilingong ka sa mata, isasabi ka yan. Diretso, pag pinatarang. Yung nagpuputik, nakikreate pa rin kung ano-ano sa payo. Hindi makasimba. Ang totoo, matulinong. Kaya, truth will set you free. Kung kayo ibig palang kang pagputol ka, ano pa na nakapulisaw? Kasalan, magpuputulan ng kamot, ay hirap mo sa inyo. Bitis, hirap mo sa to. Pagparitis kaya, dila. Di ba? Wow. Mata. Kung ano man, relasyon, bagay, lugar, o kinagawian, nagdulot ng pagkakasala. Masakit ba yan? Yes. Lalo-lalo na nga ngayon minsan, ang sin, addictive. No? Addictive ang sin. Maski bisyo, addictive. Kaya iba, masabi, gusto ko yung magbago. Kaya na ngayon ko makapag-decide. Kaya ibig sabihin ng putol, cut off. Immediately, you have to make decision. Painful, yes. Pero, ang pagpuntas sa pagkasala, magulo, pero kinalaunan, magdudulot ni katalintasan. Ano pa? Katulungan. Kaugmahan. Nadulot ng grasya ng Diyos. Kaya ako sa Diyos. Matulog po.